After makita ang draft, sigurado may hula na ang ating mga super fans. Kung gusto nyong manalo ng 1,000 MLBB Diamonds, ipredict lamang ng tama ang match na ito. Scan the QR code para malaman kung paano nga ba sasali sa ating promo. At ito na nga ang ating MPLBH Super Fans Prediction. 77% ang naniniwala na mananalo ang Aurora Gaming dito. So shoutout doon sa 23% na naniniwala sa Minds. And from the looks of it, pasok dito sa branding ng Twisted Minds, headed by Coach Bonchan. Itong Dark Continent pick na gagamitin itong si Sean Tidaba. They saved that best pick for last with that gourd used in week 2. Yeah. But even though it looks like a nightmare to deal with for Aurora, simple lang ang solusyon nila. May dalawang items na papatay sa lineup ng Twisted Minds. Once Demon Kite or the Fredrin gets both Raiden Armor and Chastise Pauldron, ang laki ng damage mitigation for Aurora Gaming Philippines. And let's see kung aabot nga ba sa punto na yon as we go on to this game number 1 of this best of 3 series. Twisted Minds ang pumili ng Dangerous Grass. And with the Dangerous Grass map selection, nakakalamang ba na pwedeng magbato ng mga hidden na Mystic Gush itong gourd na ito, no? Alam mo, may mga ambush plays kasi itong Twisted Minds. Sunod nung nabanggit mo, yung gourd na nagtatago sa bush, nakaka-bad trip yan. Tapos pwede niya kasing i-check lahat ng bush. So, natitake advantage sila yung Dangerous Grass also while limiting yung movements sa side ng Aurora Gaming Philippines. And then also, the fact na yung Khalid ay pwede rin manggaling sa bush at combohin ka na kanyang basic attack, passive plus first skill ay masakit sa ulo. Oh, pero masakit din sa ulo ang mga poke na nanggagaling kay Yue. This is the typical Zushin experience kapag may kalabang kang magaling na Zushin sa RG. Tol, parang lagi nangyayari sa Khalid, no? Kawawa lagi yung Khalid during that first minute wherein kung sakali na mabawasan o magalusan siya doon, it's gonna be a significant advantage towards that mid-duo. But so far, Kaloy, limit testing yung kanyang HP bars dito. Hindi niya hinahayaan na basta lang mawala itong roamer para sa Twisted. Oh, tsaka hindi rin niya ginagamit agad yung flicker, no? Usually kapag umabot ka sa 50 HP, 80 HP, gugustuhin mo nang mag-flick. Yeah. Pero nandiyan naman ang disiplina para sa Twisted Minds as we head on to our first objective fight. 10 segundo bago lumabas ang pinakaunang pagong. Sino ba nakakalamang in terms of early game power spikes? I would say there is a way for Aurora to take this turtle fight. It is a Fredrin and a Sora in the front line. Pero kasi may Freya paparating. So this is still a big advantage for Twisted Minds. Knowing na malilate dito yung carry, nakat na yung wave, there's 4 members here on the side of Twisted. Umpisa na ang pagong. It's actually a 5v4 situation since kakadating na ni Owl tapos medyo made-delay. Itong si Doming, Kaloy nandun na sa may bandang unahan and then it's gonna be another ultimate Crimson Beacon and then MP the King is gonna be taking this first turtle at papanatan niya bigla si Yue. Sean with a Mystic Gush. Wala pa ibang magagalusan. Lansu will continue at ibibigay niya ang shampoo patungo kay Edward. It's 2-0. May kasama pang pagong. Grabe, may price and drinks pang kasama. Twisted Minds getting everything in that early fight at rekta invade ata ang call ng Twisted Minds. But taking it safe, Kaloy, magpapahinga muna. Ang ganda na naging start para sa Twist. Yeah, full packaged, and this is where you start losing tempo here for Aurora, and Twisted gains one. Yung fact lang na kailangan nilang bantayan yung buff ng Fredrin limits their movements on the map, limits their river movements, and that also means na yung access nila sa magkabilang side lane ay hindi nag-e-exist. Twisted Minds now have the right to dictate kung saan papunta yung pressure ng mapa, pero lumalaban pa rin dito yung Aurora. Raging Sandstorm right away, mamunta kay Light, and that's gonna be another card down the table para dito sa Aurora. Si Demon kahit ang hinahabol ni Kaloy. MP na King sumusunod na rin. May taunts na gagawin, may dash, may flicker pa si Kaloy, pero wala siyang tatamaan doon. In fact, mababaliktad pa yata ang sitwasyon kasi si Demon kahit and Yue ang umahabol ngayon para pabagsakin ang roamer ng Twisted Minds. Aurora with a clapback. Medyo nag-overheat ata ang Twisted Minds doon. Napasobra si Kuya Kaloy. Ginamit pa niya yung flicker para maabot dito yung Fredrin. And there's a good punish coming out from Aurora. And even though, sabihin na natin nga malaki yung kalamangan dito ng Twisted Minds, kailangan nila mag-ingat kasi may carry pa rin naman sa side ng Aurora and they have insane peel for this carry pagdating ng late game. Imagine mo, lalabanan mo yung frontline na isa pa lang ng Sora ang hirap ng kalaban eh. May Fredrin pa na unlimited stun. Kumbaga hindi lang unlimited yung unlimited damage yung pwede nila i-dish out. Kahit gaano katagal yung team fight, walang problema para sa Aurora. Multiple crowd control instances across 4 members na pwedeng ang protekta dito kay Doming Guide. And yun din siguro yung sakit sa ulo, no? If you're playing a Freya, wala ka namang... Ay, well, may purify siya. Purify. Nag-purify pala. Buti na lang.
Pero kahit kasi alam mo yung pag nagamit mo na yung Purifies, wala ka na rin dash. Walking sitting duck ka sa harap ng Fred rin kasi kukontrolin ka lang niya eh. Pero sinipa na kagad dito sa Kaloy sa may bandang ibaba, and that is actually gonna be another takedown, pero dinedelay nitong si Kaloy, pero si Demon Cat na makakuha ng pagong. Patay pa si Kaloy, pero naghahabulay pa sa mga members ng Twisted Minds at sumasampal na itong si Owl para makakuha na kanyang pinakaunang kill sa laban na to. Objective for Aurora, but a kill for Twisted. Oo, pero mukhang kailangan na mag-ingat dito ni Tomeng kahit masisimot niya to the bones. To the bones. Yung shields na yun. And makukuha pa niya yung crab. What a trade. Hindi naabutan ni Owl yung siege minion. Ito yung sinasabi mo, may fries and drinks, may ice cream pa na nakuha dito si Domeng Kite. Pero Twisted Minds, alam mo yung ginawa nila doon. Typical Aurora gameplay yon. Yung minsan wala silang pake sa pagong. Hindi nga nag-retry. Si MP the King sabi nila, wala kaming pake sa turtle. Gusto namin patayin yung Fredrin. At they were at least successful in deterring a lot of Aurora's advancements. Umabot na nga tayo sa punto na lamang sila na napakaliit lamang. But in this stalemate, na habang tumatagal, para bang medyo kinakabahan din ako eh. May carry. Yeah. Ang Aurora, hindi pwedeng ganito lang kaliit yung lamang if you're Twisted Minds. Yeah. As much as nakikita natin yung Twisted Minds, umaabante sa mapa, hindi pwedeng yung Fredrin lang pinapressure nila. At some point, they have to limit the farm of Domeng Kite. Oo. At by the way, no, ibang klase, si Few pa ang naglaro ng Gord 671 days ago. Ganun po katagal naghintay si Naisu na lumabas ang hero na ito. And right now, the drought ends. Si Sean ang magdadala. 3 letra din yung nasa dulo ng pangalan niya. Yeah. And makikita natin, Aurora now controlling the tempo in the river. They're now rotating towards the carry. Domeng? Kahit ang kanilang binabanatan nakapag-flicker kagad. At dito na naman yung mga rest back. Actually, 5 yan pare. Paano makakataka si Kaloy? Makakapag-flicker palabas. Same din ang gagawin ni Owl. So the heist will not happen. Pula sa agad ng twist. Maganda sana yung nangyari para sa Aurora. Kaso nga lang, na-burn din naman dito yung flicker ni Domeng Kite. And MP the King just trying to force the trade on the top side. Sila pa yung una makakabasag ng tower. But still, the idea is still complete for Aurora. Sabi nila, babantay lang namin yung carry, dadaling ka namin Domeng sa late game. Oo, ibang klase din pala yung split push pressure na binibigay ng isang Harley. Domeng Kite up against Owl, hindi na ata niya piplikeran pa. Naramdaman niya si Kaloy at masasaktan ng bahagya. Pero naku, si Kaloy yata madadali. Men, hindi niya ata na-in-expect ni Kaloy. Ang damage output na nanggaling kay Domeng Kite. That's a solo kill. And a turtle na mapupunta sa Northern Lights. Things are looking good for Aurora in this next minute. Parang 2 beses na nangyayari kay Kaloy. Yun na. Dito na magsisimula yung shift ng momentum mo, enhance Aurora. Kita naman natin na yung frontline nila ay ang hirap tibagin. And even if po ipilit ng Twisted Minds, kailangan nila isipin nasan yung Zushin, nasan yung carry. May ulti pa ba si Domeng Kite? Kasi anybody that stands in front can be bursted down. Stick guard, ginamit na rin itong si Sean. Tapos may shampoo na naman na gagawin. Pero si Edward buhay pa rin. May push na gagawin. In-isolate po ng iba kundi si Lanzo. Pero si Kaloy na naman ang mamamatay. Lanzo lumatakbo. Light is still gonna be there. Yu is gonna be taking the brunt of the deadly magic. But he's gonna be A-okay. Ligtas pa rin ang iba sa mga members ng Aurora. Isa bumagsak. Ayun, punta sila sa gitna. Light nandun na naman. Hinahanap yung ibang target. But that turret will be more than enough para umiska po sila. Wait lang. Parang ang linis nun, pare ah. Napakalinis talaga as you can see on the graph. Kills don't matter for Twisted Minds as the tempo started to shift on the side of Aurora. These few towers in kills na nakuha nila has set up a big advantage. 1K kagad yung kalamangan dito ng Aurora. And the biggest problem on the side of Twisted Minds right now is napakayaman ni Domeng Kite. Oo, at napakahirap na rin patayin. That was another attempt coming in from Twisted Minds at mukhang itutuloy nila ang pag-push dito sa may bandang top side. MP the King trying to deter Domeng. Pero gagamitin niya ang kanyang deadly magic. At least madedepensahan nila yung Tori doon sa taas. This is already a significant amount of gold lead na hinahawakan ni Aurora. Nasabi nyo to, kani-kanina lamang na napapanatili ng Northern Lights towards just 8,000 gold lead and below yung kalamangan ng Twisted. And then one team fight has managed to change it all para sa kanilang kupunan. Now Owl needs to find a way para ma-dish out niya yung damage kay Domeng Kite. Kasi si Sean at si Owl yung hindi pa nagagalusan dito sa kupunang ito. So the magic and the physical damage would come in handy at some point. Maybe even 10 minutes or so. Kaso yun yung problema eh. Si Domeng Kite ngayon, si Mr. President, ang dami niyang bodyguard. Right. VIP, mayaman yan, protektahan nyo yan.
dahil siya talaga yung primary damage dealer on the side of Aurora, and there's so much peel with the Zushin, with the Brethren, and the Khalid. Ang daming sasalo sa damage ng Twisted. At magiging komplikado din para sa Twisted Minds ang pagpasok nila sa Lord Pit na ito. Half HP, hawak na agad ito ni Demon Kite. At mukhang si MP the King. Ay, grabe! Yue, buhay pa nga ba? Wow. Ginamit niya yung Crimson Beacon. The shield. That was enough para makawala. So wala nang ultimate ngayon itong si MP the King, pero same could be said para kay Yue. They might restart this off. Babalik na naman sa Lord Pit. Sa tahanan yung Lord. Isasayaw na naman ito ng Aurora. Lansu Ito na naman. giving good vision for the side of Twisted Minds. Si Kaloy din ay nariyan, pero mukhang hindi nila alam na si MP the King ay nagsisimula pa lamang ng kanyang purple. Rekta Lord Dance tayo. Ito ang pinakaunang Lord ng larong ito. At sinasayaw na agad ng Aurora Twisted Minds. Itong pinakaunang objective. Dalawang sistema yung in play dito. Sistema ni Bonchan at sistema ni MTB. Skypiercer is up on Yue. So the shred and the burst is really open now for Aurora. Kahit sino makita nila, pwedeng bigyan ni Light. At hinihintay natin kung sino nga ba ang unang magpupull ng trigger. Slight gold lead for the side of Aurora Gaming. Si Owl ay nakita na ni Yue. Hindi niya mapapaangat. Pero si Edward in the vicinity as well. Lansu nandun lang sa may bandang balbas. Demon kahit babalik. Naku, may Sipa na naman siya gagawin at walang iba kung pupunta kundi kay MP the King, pero sila pa makakuha. And then Edward takes another one down. One more. Ibang klase yung set na ginawa ng Aurora to si MP the King. Nasa may muna likuran. At hindi na makukuha yung Lord. It's gonna be Demon Kite unleashing the wrath. Hinahanap nila si MP. Crossover won't work. Aurora taking more from the table of Twisted Minds. At si Light lamang ang bumagsak para sa side ng Aurora Gaming. Major objective secured para sa M7 World Champions. Fearless engage mula sa roamer ng Aurora. Nauna siya. And the second layer of the peel nanggaling mula kay Edward. Just allow the damage dealers on the side of Aurora to either finish the Lord or finish the kill. At mukhang kill ang nakita natin na sinubukan ng Twisted Minds, pero Aurora ang nakakuha ng Lord na ngayon ay ginagamit na nila para mag-push dito sa may bandang ibaba. Mapapop na nila yung mga shield. Light, naghahanap na naman ng angulo, pero mukhang makakadamba naman dito ang side ng Aurora Gaming. Slight thought on Lansu, pero nagtitipid ata, nagtitimpe ang Aurora. Kaso nagamit na yung Mystic Cush towards a target papunta sa Aurora. Nevertheless, nagawa pa rin nilang madepensahan yung inhibitor sa may bandang ibaba, but still it is already around 25% pagdating sa kanyang HP. Nag-conceal na naman si Edward and company. Light in and out na naman as per usual, and then Twisted Minds doing the same thing, pero may stun na gagawin itong si Sean, and that is gonna be the end of that team fight. Or will it be dahil si Owl ay pumapalag pa rin. Twisted successfully defending their inhibitor turrets. Good defense for Twisted Minds. Walang na walang inhibitor turret. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Looking at our gold laners Midnight, mukhang nakakalamang na nga talaga by 2,000. And this is a large margin para sa ating gold laners. Super behind, hindi lang pagdating sa goal, but also the ease of execution for Twisted Minds. Ang hirap pumasok para kay Owl, even with the Purified. The problem is, kahit si Pancha ng Cho, there is a second layer of engage mula kay Edward. Pwedeng tumalon yung Sora sa may bandang likuran at mahuli si Twisted Mind. And the number one problem that they're facing right now is hindi nila maabot si Domeng Kite. Oo. At kung subukan man nila, no, parang yung umaabot mismo kay Domeng ay natutunaw na. Kaya naman rekta pag-invade ang gagawin ng Aurora Gaming as we head on to potentially another big objective fight. I don't think Twisted Minds want to find a team fight bago magsimula to. Pick off ata ang hanap nila. It's kind of hard, you know? Like, their way to pick off is with the Harley. Pero pag tinignan mo yung mga frontliners ng Aurora, ang dami nilang Radiant Armor. Umuulan ng magic defense sa side ng Aurora. Dagdag mo pa dyan yung Chastise Squadron na ultimate counter laban sa Harley. Kaya atakihin mo siya, kaya ultihin mo siya, hindi siya mamamatay. It's really getting very hard para sa Twisted Minds sa makahanap ng opportunity. And for Aurora Gaming, kailangan lamang nilang laruin ang upcoming Lord na ito. In terms of team fights, nakikita na natin yung kalamangan na meron dito ang Aurora Gaming. And for Domeng, kahit isang item na lang ang inaabangan niya, ganyan kayaman ang gold laner ng Aurora as we start this second Lord of the game. In terms of the Lords, nauna ang Aurora at mukhang gusto na agad nila ng pangalawa. Papato na naman itong si Kaloy. Lansu naghihintay na naman ang tamang pagkakataon, pero si Demon Kite nandun sa may bandang likuran. Magpapato na naman, but Domeng Kite is still gonna be the one taking this Lord. At si Yue mababanatan, pero binalik niya sa kanyang mga kakampi. Get
away from me, says you eh. Owl, sinusubukan na tambahan niya iba sa mga members ngayon ng Aurora. Oh! Dominicite dishing out that damage at nawala ng parang bula si Owl. It's Aurora full confidence in game 1. Gitnang gitna on that Appraiser's Wrath. And with that, Aurora Gaming not only securing the Lord, but also a winning team fight. Look at this. From minute 7, hindi na nakabangon ng Twisted Minds. Full macro control mula sa Aurora. Dinala nila to sa international stage. At ngayon binabalik sa Pilipinas. Sa harap ng kanilang mentor, this is how you play the Lord Dance. Light, sinipa niya kagad yung kalit. Even though na-dodge with the CC immune from the Raging Sandstorm, it did not matter kasi again, the number one problem is, how do you go to the carry on the backside? Oh, at hindi nga nila naisagot yun. Aurora Gaming using the Lord to secure that bottom lane inhibitor turret. Kanina sa unang Lord push natin ay hindi sila nakukuha ng inhibitor, but this time around, hindi lamang inhibitors ang target nila, kundi jungle camps na rin. Sinisimot na ng Aurora ang mga resources ng Twisted Minds at hindi pa nga sila tapos. Gusto nilang kunin ang mid lane and top lane inhibitor turrets as well. Ramdam mo yung pagiging pasensyoso nitong Aurora. Hindi nila kinailangan na pagsabayin yung tatlong lanes. All they had to do was to get one inhibitor. Pero para sa Twisted Minds, ang nagiging problema para sa kanila ay wala nang natitirang jungle creeps. Just take a look at this replay and how they were able to play this Lord fight. Look at this kick from Light. Even though na-dodge ni Kaloy yung sipa mula dun sa Cho, look at the backside. Kahit nakatalon yung glue dito kay Dominicite, it did not matter. The peel was there from Aurora. The damage dealers were being zoned out. Walang papatay kay Dominicite. Yung mga damage na tinatanggap ng carry dito, negligible at this point. Oo, tsaka nila-lifesteal na rin niya pabalik eh. The moment na mag-ulti itong carry na ito at makabanat ng konti, bumabalik din ang kanyang buhay. But this might just change a couple of things. Malefic Roar, locked in ang para dito sa Freya. At least mas bumabakat na yung damage niya. At 45 seconds pa naman bago lumabas ang susunod nating Lord. Ganda pa nung item purchase dito ni Dominicite. Winter Crown para hindi siya masakyan ng glue. And also hindi siya tamaan ng Deadly Magic. Multi-purpose item prioritization here for Dominicite. Sa sobrang yaman niya, pwede niyang bilhin ng item yung Freya. That's true. At this point, no, this is a 12K carry na pwede niyang ibenta yung boots niya at some point. And at this point, nandito naman tayo sa, as you said, yung Winter's Crown. Oo. Hindi na pala Tranchon. Nag-grow na siya. Nag-grow na siya sa player. Ayun. Winter's Crown na dalawa yung nakaka-counter on the side of Twisted Minds. Things are not looking good para sa Twist. Meanwhile, for Aurora, parang pwede na lang nilang antayin yung susunod na Lord. Alam mo kung merong paraan para sa Twisted Mind, if there's anything positive about this next Lord is that katapat yun mismo nitong slow push lane na gustong gawin ng Aurora. So there is an easier way para dito sa Twisted Minds na makadepensa towards those minion waves. Pero nira-rush na talaga completely ng Aurora, led by the Kite Brothers. And then si Kaloy Lansu nagpakita na rin. Owl is hiding right at the bush, pero kailangan din nilang alalahanin yung nasa itaas dahil kalahati na yung Lord. Oh, ayan na nga, isasayaw na naman ng Aurora ito. Konting reset, papatagalin nila hanggang mainip ang Twisted Minds. Pero binibigyan natin nila ng oras ng Twist na makahanap ng play. Hindi tatama kay Dominicite Justin. At si Light ay nandun na naman sa flashbang angle. Vintage Light. Vintage Light. May German cut. Hindi nila alam kung nasaan ang roamer pero nirarush na nila. Here comes the concealed play. Andiyan na MP naman the yung King! sipa kay MP the King. Tapos may Raging Sandstorm pa nakasama. Give the Lord right away papunta sa Aurora. Tapos may babanatan na naman si Edward. Isa-isa bumabagsak ang Twisted Minds. Isamong mapa yung panibagong Jeet Kundo. Sinusubukan makawala ni Owl pero wala na siyang pupuntahan. It's just Lansu and Kaloy, the tankiest members na hindi dapat manatiling buhay. Ang mananatiling dumipensa. Pero ano ang kanilang magagawa tungo sa Northern Lights? Kita ng Aurora ang liwanag sa game number 1. Cruising through that victory.